Hey potato, it's me Punchy. Welcome back to my channel. Potatoes gonna potate. Bam! Subscribe! Ew. So today is mag-unbox na naman tayo nito. Oh my god. So this is the iPad Pro 2020 256GB. So ito yung aking pinag-ipunan this year, and let's see kung ano ba itsura niya, and let's test it out. Let's go! Hello, so ito na po yung ating iPad Pro. Ganyan itsura niya. iPad Pro, may Apple logo. iPad Pro, Apple logo. We have the iPad Pro 11-inch second generation Wi-Fi 256GB, and ayan, ganyan itsura niya. So open na natin siya. So, ito yung tab, pull tab. Hindi ako marunong magbukas. Ayan. So, ito na siya. Ito yung box. Open na natin. Wala. Box. Ito na yung mismong device. Ay, magaan siya. Wow! Magaan. So, dito muna siya sa gilid. Be careful. And then, ito yung sticker. Ano naman ito? Matikas. Ano ito? Matikas na ito. Ay. So, ito siya. May dalawang sticker. Ayan. Tapos, yung instruction manual. And then, we have the USB-C power brick. Ilan to? 20 watts. Tapos, ano na siya? USB-C na siya. And then, ito yung charging cable. Ano siya? USB-C to USB-C. So, pareho siyang USB-C na charging cable. Igilid na natin ito. So, ito na yung mismong iPad. Ang gaan niya. Diyos ko. Wow! Pinaghirapan ko to. Effective ang law of attraction. Ito na siya. Ganyan yung tsura niya. Manipis lang siya. Magaan siya, hindi siya mabigat. So, may speaker grills, may USB-C port, speaker grills. Ito yung on and off switch. Ito yung dual camera. And, ay hindi. Ewan ko, may isa pa ditong camera LiDAR sensor yata. And then, flash. Apple logo. And then, dito yung connector. Kung gusto mong bumili ng ng Magic Keyboard. So, turn on na natin siya. Ooh! Apple logo. So, i-set up natin to saglit. So, ito na yung ating Apple Pencil 2. Ayan. Okay, ito na yung full tab. Open na natin siya. And then, itak-tak. Hala? Ay, dito pala. Hindi marunong magbukas. Akala ko tinatak-tak. Ito pala. Ayun. Designed by Apple in California. Oh, cute. Ano naman muna nito? Apple Pencil. Siguro manual.
And then ito na yung ating pencil tool. Oh. So ito siya. Okay naman siya hawakan. So try na natin siyang i-pair. Ay, naka-open camera. Ano lang. So, ganyan lang. Ayun! Nag-connect na siya. Welcome to Apple Pencil. Try to scribble. Huh? Hello. Double tap. Ah, pambura yung ano, double tap. Okay. Ayun, so ito yung Apple Pencil. Okay, so lagyan na natin siya na accessories. Ito yung una nating nalagay. Itong ESR screen protector, paper-like, touch sensitive, ultra thin, and 3H scratch resistance. So ayan siya. Ganyan. So, okay naman yung kanyang packaging. Ano siya? Nakabox naman siya. Cute naman siya. Hindi naman siya mukhang cheap. So, let's see. Okay, ito yung makikita mo sa package. Ayan. So, we have ito yung mismong screen protector. And then, ito, andun, di ko alam ang daming epekto sa mga ito. Ayan. And then, itong pang screen. Ito yung pantanggal yata ng bubbles. So, let's see. Ang dami pa. Ayan, okay na siya. Okay, next accessory tayo, lagyan natin itong ESR protective tablet case. Reliable protection, precision design, perfect fit. So, ganyan siya. Okay naman yung kanyang packaging. So, let's see. Ano to? May QR code pa siya. Price draw. Wow! May pa ganito. Gusto ko yan. And then, ito na yung ating case. Ay! Ay, ang cute! Ayan siya, oh. Jelly case. Jelly case na smoked gray. Ayan. So, try na natin. Ito yung iPad. Ay, cute. Ano siya? Hindi siya bulky. Ayan siya. So, napoprotect naman niya yung yung camera. So, pag nilapag mo siya sa may ganyan, hindi tatama yung camera sa may table. Okay naman siya. I love this one. So, ito yung ating case.
Ito na yung last accessory so far na binili ko para sa iPad. Pang-mount. Pang-mount siya sa tripod. Unlock. And then iPad. And then lock. There. Tripod mount. Cute. So, ito na yung iPad. Ito yung ating mount. So, ibaba mo na. And then, so, kung gusto mong manood ng Netflix or pwede rin gamitin pang vlog setup. Ayan, cute. Kita nyo ba? Oh my God! Ayan. Let's open. So yun, so thank you so much for watching my unboxing nitong iPad Pro 2020 at nitong Apple Pencil 2. So far, happy naman ako sa kanya kasi maganda yung kanyang size, portable, and dahil sa Apple Pencil 2 nakakapag-drawing na ulit ako. So super blessed na nagkaroon ako ng pera pambili nito. So yun, so far so good. I'm really happy with my purchase. So again, potatoes gonna potate. Bam! Subscribe to my channel. Have a great day, guys. Bye-bye. Thank you so much.